Amen. Minsan pa, palakpakan po natin ng Panginoon. Salamat sa napakanggandang awiti ng pagpupuri at pagsamba sa ating Diyos. Naranasan po ba natin ang presence ng Panginoon this morning habang umaawit po tayo? Can I hear amen? Amen. Purihin po ang Panginoon. At nagpapatuloy po tayo sa ating preaching series for this month of March, Knowing the Father's Heart. At ngayon pong araw na ito is ang ating fourth Sunday. At ang ating pong pag-uusapan ay patungkol po sa preparing us for good works. If you have the Bible with you, pwede niyo pong ilabas ang inyong mga Biblia. Or kung nasa cellphone niyo naman po, ay pakilabas po ang inyong mga cellphone. At babasahin po natin ng sabay-sabay itong verse po natin o yung text po natin. Tumayo po tayong lahat bilang paggalang sa pagbabasa ng salita po ng ating Panginoon. Basahin po natin sabay-sabay sa Ephesians chapter 2 verse 10. At the count of 3 Maaari po ba nating basahin ito ng sabay-sabay ng malakas? One, two, three. For we are God's workmanship, created in Christ Jesus to do good works, which God prepared in advance for us to do. Tayo po ay manalangin. Salamat Panginoon sa pagkabasa na inyo pong salita ngayong umaga. Hayaan mo Panginoon Lord sa amin pong pakikinig ng iyong mga salita, Panginoon. Ay buksan mo ang aming mga puso, Panginoon, Lord God. At malaya kang makakilos, Panginoon, makapangusap, Panginoon, Lord God, sa pamamagitan po ng iyong mga salitang ito na amin pong mapapakinggan. Punuin mo ang aming puso ng kagalakan, Panginoon, ng kauhawan, Panginoon, Lord God, na talagang maintindihan po namin, Panginoon, ang iyong mensahe ngayong umaga. Ganon din na may mo ako sa iyong banal na likuran. At pahira na inyong banal na langit sa aking labi upang bawat salita na lalabas dito ay maging pagpapala sa mga makakapakinig. Ito po ang aking dalangin, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen. Maari na po tayong makaupo. Pwede po ba ako mag-request sa inyo para malaman ko po kung kayo po ay attentive at gising na gising na nakikinig na salita ng Panginoon. Amen? Pag sinabi ko pong God is good, ang isasagot niyo po, isisigaw niyo po ay? At pag sinabi ko naman pong all the time, ang sasabihin niyo po ay? Sige po, sampulan po natin. God is good? God is good? All the time? All the time? All the time. All the time. Ayan, purihin po ang Panginoon. Ang atin pong pag-uusapan ngayong umaga pong na ito ay yung main idea na atin pong pag-uusapan ay aalamin po natin ang kahulugan ng good works. The meaning of good works, the truths about good works, example of Jesus good works, important work, what Jesus has given us to do, and example of good works that God has referred us to do. Ang sabi po ni Sister Miriam, hindi po mangamte, Miriam Webster, ang ibig sabihin daw po ng good works ay things done to help poor people, sick people, etc. So according po yan kay Miriam Webster, at sabi naman ni brotherdictionary.com, Good works is the acts of charity, kindness, or good will. Now, mas lawakan po natin ang kahulugan ng good works. In Christian theology, good works or simply works are a person's exterior. Ibig sabihin, panlabas sa labas exterior or person's actions and deeds na naka-align sa moral teachings emphasizing compassion charity kindness and adherence into a biblical principles in contrast to inner qualities such as grace or faith. Good works are an expression of gratitude in the believer's heart. At alam niyo po ba na ito rin po ang good works ay bunga po ng banal na espiritu. Sino po sa inyo ang nakakaalala ng fruits of the Holy Spirit? What are the fruits of the Holy Spirit? Di ba ang dami po? At sinabi po doon, ang isa sa bunga ng banal na spirito ay kindness, goodness, faithfulness. At yun nga po ang ibig sabihin ng good works na nabanggit ko kanina. Ano pa? Good works are practical acts of love that meet people's need. Ito po ay isang practical na action ng pagmamahal po o pag-ibig natin na kung saan namimit po natin yung pangangailangan ng bawat isa. In Titus chapter 3 verse 8, pwede niyo pong buksan ang inyong mga Biblia. Hindi ko po inilagay diyan sa PowerPoint. Ang sabi po dito, this is a trustworthy saying and I want you to stress these things so that those who have trusted in God may be careful to devote themselves to doing what is good. These things are excellent and profitable for everyone. So ang good works po ay simply actions that are good. God is the Creator. Ang Dios po ang uh, example o lumikha nito at siya rin ang nagde-define nito ng goodness. He is the creator and the definer of good. Alam niyo po ba na isa sa mga struggle ng bawat tao na meron siya sa kanyang buhay ay yung sense of purpose. Natanong niyo na ba yung sarili ninyo o naitanong nyo na ba ito sa mga kakilala ninyo? Ano ba yung purpose ng buhay mo? Or ano ba yung purpose ng buhay ng ibang tao? At ayaw po natin nalilipas ang araw, ang oras, ang panahon na yung purpose ng buhay po natin ay empty o hindi natin alam. We don't want to live a single day of our lives that's empty of our purpose. Alam niyo po kung bakit? Sabihin niyo po bakit? Number one, because we are made with a purpose. Tignan mo yung katabi mo. At sabihin mo, you are made with a purpose. May purpose Ano May echo. Live po kasi tayo. By the way po, uh, good morning po pala sa mga nakakatutok naka, sa atin online ngayong oras po na ito. So ganyan po talaga pag live. So we are made with a purpose. Merong pong layunin kung bakit ka nakaupo dyan ngayon. At hindi lamang po yun. We are made to serve God by serving people. And lastly, we don't exist for ourselves. Hindi tayo naririto para sa sarili lamang po natin. Naalala ko po yung kasabihan, no man is an island. So wala daw yung tao dun sa island. Yung ba ibig sabihin? Na? <laughs> hindi po. We don't exist with ourselves. Hindi tayo nabubuhay sa sarili lang natin. So, ulitin ko po o tandaan po natin. We don't want to live a very single day, hour, or minutes of our lives na empty tayo ng ating purpose sa buhay. Because we are made with purpose. We are made to serve God by serving people. And we don't exist for ourselves. Now, tignan po natin ulit yung ating pong verse at himay-himayin po natin yung sinabi po dito. Number one, for we are God's workmanship. Tayo daw po ay God's workmanship. What does it mean? Just like a potter makes a clay pot to hold water. Alam niyo po yung Potter? Si Harry Potter? Hindi. Yung Potter po, kagaya po ng Potter, meron po siyang clay pot na ginagawa at yung water ang nag-hold po nito para ma-form yung tinatawag na, ano sa Tagalog yon? Banga, ay ah, banga? palayok o kung ano pa man ibig sabihin nun. So, yun yung ano, yun yung trabaho niya o yun yung yun yung workmanship niya. Kagaya rin po ng wood crafter. Just like a wood crafter na gumagawa ng wood. Siyempre, wood crafter nga. Alam nga namang tree yung ginagawa niya. Eh tree crafter po yun. So, wood crafter po. At, pinupukpok yung tawag doon? Pako. Para makabuo ng isang upuan na, syempre, para upuan natin, di ba? Kagaya ng ginagawa nyo ngayon. We are God's workmanship made for the purpose of serving Him. Amen? All the time? Ah, gising pa. We are not simply made to sit in the stands and watch the game of life pass by. Hindi lamang tayo nilikha ng Diyos para nakaupo at hintayin na lang na lumipas yung araw o oras at panahon nang ganun-ganon na lang. We are made to get into the game at magkaroon ng contribution tungkol sa God's work. Second created in Christ Jesus to do good works. Ano pong ibig sabihin niyan? If we are made to do good works, it means we are made to be blessed or to be a blessing to others. Amen. Tignan mo yung katabi mo. Sabihin mo, you are a blessing. O, yung kabila naman. And lastly, ang sabi doon, God prepared in advance for us to do. This is His plan for us. Meron pong inihanda ang Diyos. Advance po siya mag-isip. May inihanda siya para sa atin. Every one of us, bawat isa po sa atin, hindi lamang sa akin, hindi lamang dito sa ibaba, sa itaas, lahat po tayo may inihanda ang Diyos para po sa atin. In other words po, God has given you some people that you can serve. Some people that you are help and care for. And lastly, some people that you can lead. To Christ Jesus. Sino po dito ang nagmamahal sa Diyos? Taas po ang kamay. Yung hindi po nagtaas ng kamay, kayo na pong bahala. Ulit, taas ang kamay na nagmamahal sa Diyos. Nakikita po ba natin ang Diyos? Hindi po natin nakikita. Pero, minamahal natin ang Diyos. We love God and we want to serve Him. But how can we serve a God who is unseen? Paano natin paglilingkuran ang Diyos na hindi natin nakikita? Tingnan mo uli yung katabi mo. We serve God by serving people. We serve God na hindi natin nakikita pero sa pamamagitan ng pagsaserve natin sa ating kapwa, ay napaglilingkuran na rin po natin ang ating pong Diyos. And every time you serve someone, ay napupulfill natin o nagagampanan natin yung plano ng Diyos sa ating pong mga buhay. Matthew chapter 20 verse 28. Open your Bible. It says here, Jesus himself said, we are to serve others. Ulitin ko po, we are to serve others. Just as the Son of Man did not come to be served, but to serve. Kagaya po ng anak ng Diyos na naparito, hindi para paglingkuran, kung hindi para po siya ay maglingkod. Matthew chapter 20 verse 28 God expects us to be the doers of his word of the word So ini expect ng Diyos na tayo mismo bilang mga Kristiyano ang gumagawa ng mga bagay na ito Just like the story of Samaritan man Sino po sa inyo ang nakakaalam ng istorya ng Samaritan man. So di ba po, ang story po nito ay meron pong isang tao na kung saan siya po ay binugbog, sugatan. And then, may dumaan po na priest and Levite doon po sa kanyang harapan. And guess what? Ano po ang ginawa ng mga priest at Levite na ito? They just pass by. Dinaanan lang po nila ang taong sugatang ito. But the person who is the Samaritan man, ano po ang ginawa ng Samaritan? Tinulungan niya itong sugatang taong ito. And that is good works. The person who pleases God is not the one who knows what is right. Ang kinalugdan ng Panginoon ay hindi yung tao na kung saan alam kung ano yung tama. Kagaya po ng priest, ng Levite, alam naman po natin during the Old Testament, the priests, the Levites, they are the people na kung saan matataas ang pinag-aralan. Maraming alam But they are not the one that pleases God. But the one who does what is right. Ang kinalugdan po ng Diyos ay yung taong nagtake ng action. Gumawa ng action, ng kaparaanan para matulungan yung taong sugatang ito. Which is the Samaritan man. It is comfortable to just know and not to do. Parang minsan, pagpalagay na lang natin, i-relate -re natin sa buhay po natin. Minsan, di ba, pwede namang nananahimik ka na lang eh. Parang kagaya nung Levites and priests. Pwede naman, daanan na lang nila. Which is, ginawa nga nila, di ba? Hindi pa sila magkakaproblema. Kasi malay mo, meron pa palang susunod na mangyayari after that. At nangyayari po yan sa buhay po natin, in reality, sa realidad po ng buhay. Naalala ko po, meron pong pangyayari dito po sa tapat ng church po natin na kung saan uh, merong isang motor, uh, kung tawagin ay riding in tandem, na hinablot po yung bag ng isang dumadaan dyan malapit sa church na babae. Hinablot po yung bag niya. At meron pong mga nakakita actually, pero hindi po nagsalita. Bakit? Kasi ang thinking, baka may nakaabang o po pwedeng balikan sila nung gumawa nun. It is comfortable to just know and not to do. Pwede namang wala na tayong gawin o hindi na tayo gumawa. Kasi po, pag ginawa po natin, it requires sometimes it requires sacrifices. Pwede pong mag-requires po sa atin ito ng sakripisyo o sacrifices. Pero ang katotohanan po, in James chapter 2, verse 20, Faith without action is dead. Maaring sabihin mo ngayon na nanampalataya ka sa ating Panginoong Heso Kristo, pero wala ka namang ginagawa o hindi mo naman ginagawa yung bagay na dapat mong gawin sa tagalog po patay ang pananampalatayang walang kasamang gawa in other translation po ng bible ang sabi diyan faith without deed is useless panoorin po natin yung video po na ito All the time Kanina po ay pinagmamasdan ko po kayo habang pinapanood po yung video. At kagaya po ninyo nung pinapanood ko po siya, ay talagang naantig po yung puso ko. At nagkaroon po ako ng realization and reflection in my personal life. At ang sabi po roon, there are no unimportant acts of good works. Kung papansinin po natin sa storya, ah, ito po ay patungkol lamang sa cake. Napakasimpleng bagay. Cake na gustong bilhin ng bata para sa kanyang tatay o hindi ko alam kung tatay ba o lolo na niya. Hindi sinabi dun sa story. But it start with a cake. Dahil wala pong sapat na pera, yung magulang ng bata ay hindi nila ito nabili. Pero there's a guy na kung saan nakita niya yung bata. At naalala niya, ikinuwento niya. Binili niya yung cake, binigay niya sa bata, at ikinuwento niya, bakit niya gustong gawin yung bagay na yon Kasi kagaya din ng batang ito, nung bata siya, ay there is one guy din na bumili ng cake para naman sa kanila. Kasi nung bata siya, kagaya ng bata na babae, wala din silang pambili ng cake during that time. So ano po yung moral lesson na pwede po nating matutunan sa istorya po na ito? Wala pong maliit or malaking na bagay na pwede nating gawin sa ating Panginoon o sa ating pong kapwa. Minsan tinatanong natin yung sarili natin, ba't kailangan ko bang gawin to? Pwede namang hindi, di ba? Or minsan, napoprostrate tayo, Lord, ginawa ko naman yung tama, ginawa ko naman yung dapat, pero in return, ako pa yung masama, ako pa yung mali. Naranasan niyo na po ba yan? Ako naranasan ko po yan personally. And sometimes na tayo kasi sa paggawa natin ng mabuti, sa paggawa natin ng tama, minsan nag tayo in return. At pag hindi nangyari, anong mangyayari? Napoprustrate tayo. Nadidisappoint tayo. Pero tandaan po natin, kagaya po ng story o ng video na napanood po natin, mayroong po tayong tinatawag na payback time. Darating ang time, kung ano man yung mabuting ginawa mo, ay ibabalik sa iyo yan ng Lord. Hindi man mismo sa iyo, sa sarili mo, sa mga taong mahal mo, sa ibang kaparaanan ng Diyos. There is a payback time. Huwag ka lang mainip. Huwag ka lang magsawa sa paggawa ng mabuti. Tapikin mo yung katabi mo. Sabi mo, huwag kang maiinip. Magpatuloy ka lang gumawa ng mabuti. There are no unimportant acts of good works. Nandito po ba yung mga usher po natin? Pwede po bang patayuin ko yung mga usher po natin? Kasi yung ikukwento ko po sa inyo ay patungkol po sa kanila. Sige po, tayo po. Ayan. Yung iba po yata nasa ibaba. Kanina, per service, madami po sila. Madami pa rin naman sila ngayon, nasa ibaba lang. Meron pong dalawang kabataang lalaki ang nagnanais o pumunta sa isang church para makapagsimba. Kaya lang, pagdating nila po sa simbahan, ay nakita po nila, kagaya po ngayon, dito sa ibaba, na punong-puno po ng tao sa church na yon at wala nang maupuan. Kaya ang ginawa po nila, they just turn around at nag na lang sila na umuwi at umalis. Pero may isang usher. Itago na lang natin sa pangalang si Ninang Del o si Sister Del kasi mag-isa po siyang nakita ko dito. Meron po isang usher na nakakita sa dalawang kabataang ito. At tinawag niya, nilapitan niya ito at tinawag at ang sabi ni Sister Del, Halika, let me find you a seat, hahanapan kita ng upuan. Ang akala ng dalawang kabataang ito ay wala na silang upuan kasi nga punong-puno na ng tao yung church. Ang hindi nila alam na sa unahan pala may dalawang bakante. Ayan, ayan no. Oh. May dalawang bakante pa pala sa unahan. Di ba? So pansinin po ninyo, yung ginawa ni Sister Del ay pinuntahan niya yung dalawang kabataan na kung saan aalis na sana. Kasi wala na po silang maupuan eh. Pero inalalay ni Sister Del, hinanapan na upuan at naupo sa unahan. And the rest becomes history. Dahil sa pag-aten ng dalawang kabataang ito, sila po ay nakakilala at tumanggap sa ating Panginoon. Imagine niyo na lang po yung ginawa ng Asher o alimbawa na lang yung ginawa ni Sister Del kung hindi niya nilapitan yung dalawang kabataan ito marahil hindi po ito nakakilala at tumanggap sa ating Panginoon and that is good works meron pong action na ginawa si Sister Del ano yung ginawa niya Nilapitan niya at inalalayan, inasis, hinanapan ng upuan at pinaupo doon sa bakanting upuan. There are no unimportant acts of service in God's logbook. Maliit man yan, malaki man yan, His records includes the smallest acts of good works into the largest one for the glory of God. Amen? God is good and all the time. Now, let's take a look of the truths about good works. Ano ba yung katotohanan patungkol sa good works? Number one truth is that good works cannot save us from our sin. It is the result of salvation. Ang paggawa po ng mabuti ay hindi makapagliligtas sa atin mula sa kasalanan. Kundi ito po ay bunga lamang ng ating kaligtasan. Naalala ko po nung bata po kasi ako, Namulat po ako sa kultura na kung saan, sabi ng nanay ko, anak, wag na wag kang gagawa ng masama. Dapat ang ginagawa mo ay laging mabuti. Kasi pag gumagawa ka na mabuti, mapupunta ka sa langit. Ganyan ni ba sinabi sa inyo ng mga magulang nyo nung bata kayo? Lagi ko'y naririnig. Kaya naman nung bata ako, napakabait kong bata. -mm. -mm. Every time may kailangan tulungan, tutulong ako. Every time na may nag-aaway, I remember one time, yung pinsan ko, meron siyang kaaway, binubugbog siya, tumulong ako. Ang tendency, pati ako, nabugbog na din. Kasi wala akong laban eh, payatot pa ako nun eh. Di ba? Namulat ako sa ganung kaisipan. Gumawa ka ng mabuti, gumawa ka ng tama para mapunta ka sa langit. Or in other words, para mabawasan daw yung kasalanan. At yan po ay realidad na nakikita at nangyayari po sa atin sa panahon ngayon. Kagaya po ngayong next week, start po tomorrow, yung tinatawag po nating Holy Week. Marami na naman po tayong makikita diyan sa labas. Ano? Sinasaktan ng sarili, nagsusugat, para ano? Para mabawasan daw yung kanilang kasalanan. Pero ang katotohanan po, it cannot save us from our sin. It is the result of our salvation. In Ephesians 2 verse 8, ang sabi po rito, For it is by grace you have been saved through faith. And this is not from yourselves, it is the gift from God. So hindi tayo naligtas o hindi tayo maliligtas sa pamamagitan ng mga mabubuting gawa kundi sa pamamagitan ng ating pananampalataya sa ating Panginoon. Hindi ito patungkol sa ating mga sarili. Ito po ay patungkol sa biyaya sa regalo ng Diyos na ibinigay niya sa atin. Good works do not give us salvation, but they are absolutely mean to be the result of salvation. So hindi ito ang nagbigay sa atin ng kaligtasan kundi ito ay bunga lamang ng kaligtasan na natanggap natin sa ating Panginoon. Amen. Ulitin ko po. Ito, a uh, good works, hindi ito ibinigay sa atin. O hindi ito nagbibigay sa atin ng kaligtasan. Ang good works, because ito ay resulta o bunga ng kaligtasan na tinanggap natin mula sa ating Panginoon. Amen. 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 Salamat po sa nag-amen. Good works do not produce salvation. Ito po ay product ng salvation. At alam niyo po ba na ang goal po ng Diyos kung bakit niya tayo iniligtas o ni rescue Mula sa ating mga kasalanan, mula sa uh, kasalanan natin, hindi lamang para tayo ay i-rescue niya, kundi para makita sa atin o mag-reflect sa ating mga buhay, sa ating karakter, yung goodness na pinakita niya na ginawa niya sa atin at maipakita naman natin sa mundo. And the second truth about good works is that it cannot be used to pay for our sin. Nung bata ako, madalas ko marinig sa mga kakilala ko, kaibigan ko, pag nakagawa ng kasalanan, okay lang yan, Gawa na lang gawakan na lang na mabuti para pambayad dun sa kasalanan mo. Narinig niyo na rin ba yun? Pa-o mabawasan man lang yung kasalanan mo. But the truth is good works cannot be used to pay for our sin. Hindi natin ito pwedeng gamitin para pambayad sa ating mga kasalanan. Bakit? Kasi binayaran na ng Panginoong Yesus yung mga kasalanan natin eh. Amen? Binayaran na niya. In Romans chapter 623 ang sabi for the wages of sin is death. Ano daw yung kabayaran ng kasalanan? Kamatayan. Pwedeng tayo yung mamatay doon sa cross pero inaakuto ng ating Panginoong Yesus dahil sa pagmamahal ng Diyos sa atin. And the gift of God, o yung bunga nito, ay ano? Eternal life in Christ Jesus, our Lord and Savior. Amen? Praise the Lord. God is good. All the time. Amen. Ngayon, tignan naman po natin. Ano-ano ba yung mga halimbawa ng ating Panginoong Yesus na ginawa patungkol sa good works. Number one dyan, yung pagpapakain niya ng napakaraming tao. Imagine mo na lang kung yung kapitbahay mo pala ay naubusan ng ulam, walang ulam, walang kanin, at ikaw naman ay may sobra at binigyan mo, that is good works. Diba? Minsan kasi ang tinitignan lang natin yung good works, yung malaki. Pero hindi natin nakikita na meron palang maliliit na bagay na nagagawa natin sa ating pang-araw-araw na buhay na hindi natin napapansin na yung pala ay good works. And na-experience ko po yan. Kaya napaka swerte po ng mga may kapitbahay. Kasi ako po, minsan may time na ubusan ng kanin. Kasi malakas kumain yung panganay ko. Joke lang po. Alam niyo po saan ako tatakbo pag naubusan? Sa kapitbahay. Meron ka bang kanin dyan? Ay, meron, brother. Brother ang tawag sa akin. Ah, sige. Ibigyan ako. Simple acts of doing something that is good. Ano pa? Healing. Example of good works na ginawa ng Panginoon. Pagpapagaling sa mga may karamdaman pagtuturo, pangangaral ng kanyang salita, saving the lost, destroying the works of the devil. At yan po ay makikita po natin sa Matthew 4, 23, 9, and 35. At sa Luke 19, verse 10. Basahin nyo na lamang po, pag-uwi nyo ng bahay. 1 John chapter 3, verse 8. Those are the example of Jesus' good works. Pero alam niyo po ba na merong isang importanteng work na sinabi ng Panginoon na dapat po nating gawin. At alam niyo po kung ano yon? Mark 12.30 Basahin po natin sabay-sabay. 1, 2, 3 Love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind and with all your strength. Lord, pwedeng heart na lang, wala nang soul. O Lord, pwedeng mind na lang, wala nang strength. Hindi po po pwede. Napakalinaw po ng salita ng Panginoon. Mark 12.30 Ibigin mo ang Panginoong mong Diyos ng iyong buong puso, buong kaluluwa, buong isip at buong lakas. At yan po yung pinaka-importanting work o bagay na dapat nating gawin na ibinigay sa atin ng Panginoong Jesus. Now tingnan naman po natin. Ano naman yung mga example ng good works na inihanda ng Diyos para gawin natin? So kapag binanggit ko po yung yung sentence o yung salita, pwede ko kayong pwede po kayong mag-amen kung sa tingin po ninyo ay nagagawa po natin ito. Attending Sunday Worship Services. Ay, mahina yung amen. San kaya umaaten yung iba? Attending Sunday Worship Services. Praying regularly. Studying Scripture. Ayun, humina. Kasi nakakatulog na, di ba? Kasi ano, ano yun? Uh, malabo na ang mata. Nakikinig na lang sa audio. Giving generously for, uh, from our financial resources, yung ating mga tithes and offering. Eto, tignan ko nga kung malakas to. Joining a D-group! O ba? Totoo ba yan? Tatanungin nga namin yung mga D-group leader nyo, ha? Huh? Going on a mission trips. O, oh, mahina yan kasi bihira lang naman yung mission. Kaya yung iba talagang hindi nakaka- ah uh, join o oh, na nakabahagi pero palakpakan niyo ang yung mga sarili if you are being part of a mission sa gawain ng Panginoon. Fellowship! Caring for the poor. Working for justice for the oppressed. Yung mga naaano, ano yun? Naapi Yun. Eto, panghuli. Loving our neighbors. Eh paano pag yung neighbor mo, kaaway mo? Yung kapitbahay mo, kaaway mo? <laughs> so those are the good works that God has prepared for us to do. We rightly engage in these activities. Na-engage po tayo sa mga ganitong klase ng aktibidades o activity bilang mga tao o bilang mga mana ng palataya na nag-transform o tinransform ng Panginoon dahil sa kanyang biyaya sa pamamagitan ng ating Panginoong Heso Kristo. Pero kung iisipin po natin na yung mga bagay na ito, kung iisipin po natin that these good works ay iisipin natin only in these terms, nagiging religious activity na lamang po ito. Tama po? At namimiss po natin yung extent na kung saan God's plan for our good works is much broader and deeper. Meron pa palang mas broader. Sa Tagalog ng broader ay malawak. Tama ba? Mga teacher, pakikorek nga ako. Broader means malawak. Hindi lamang pala siya religious activity. Ang ibig sabihin po pala nito, pag tinignan po natin sa perception natin ang mga bagay na ito sa ganitong term, namimiss po natin na meron pa palang mas balawak at malalim na kahulugan ng good works. If we think of good works only in this term, we miss that God's plan for our good works is much broader and deeper. In other words po, good works are not obviously religious activities. Hindi lamang po yung mga yan. Hindi lamang po ito religious activities. Mas malalim at mas malawak pa ang kahulugan po nito. Because good works encompass the whole of the Christian. Ano po ang ibig sabi na encompass sa Tagalog? Kabuan, napapaligiran, yun po. It encompasses the whole of the Christian. Dapat tayo bilang mga Kristiyano ay napapaligiran po tayo ng mga bagay po na ito. At ginagawa po natin ang mga bagay na ito, the good works, by God's grace. Hindi sa sarili nating kaparaanan, hindi sa sarili nating kagustuhan, kundi sa biyaya ng Diyos para sa Kanyang layunin. It encompassed the whole of the Christian. Meron pong isang lalaki na nagtatrabaho po sa isang opisina. Hiramin ko po yung pangalan ni Brother Nelson Apelo. Nakita ko kasi siya sa taas. Si Brother Nelson po ay nagtatrabaho sa isang opisina. At yung lalaki po na ito ay merong labing isang anak. Ilan? Labing isa. Anak po yon. Pero yung daliri ko po, labing isa naman din. Wala na po siyang asawa. Ibig sabihin, mag-isa na lamang po siya. At siya po ay nagtatrabaho. At bihira siyang makauwi sa kanilang bahay. O bihira na lang yung oras na kanyang nailalagi sa kanilang tahanan, sa kanyang bahay. Alam niyo po kung bakit? Ask me why. Kasi araw-araw, pagpatak ng 11.55 a.m. Anong oras? Anong meron? Ha? Lunch. Pagpatak ng lunch break, siya ay tumatayo sa kanyang upuan at aalis mula doon sa kanyang lamesa at siya po ay magdadribe papunta sa isang correctional institution na kung saan naglalaan siya ng isang oras na Bible study sa, kan sa mga kalalakihan na bilanggo doon sa lugar na iyon. Imagine ko, 1155, tapos isang oras siyang magba-Bible study, nakakain pa kaya yung tao na iyon? Maybe no habang nagda-drive kasi traffic kasi ginagawa ko po yan eh <laughs> pag traffic doon doon lang ako kakain o doon ako kumakain sinasamantala ko yung uh, traffic habang traffic makain ako at ginagawa po niya ito for more than 25 years every day is doing this every day for more than 25 years. Alam niyo po kung bakit? Kasi naisip po niya o nais niya na makita that there is an eternal difference sa mga taong nakakilala, kumilala at may relasyon personal na relasyon sa ating Panginoong Jesus. Merong pong difference. There is more to life than just working from 9 to 5 p.m. every day. There is more to life than doing this. There is more to life than eating, sleeping, and playing. there are many things that we have to do. But beyond that things, especially sa mga magulang, sa mga tatay, sa mga nanay, sobrang alam ko po, sobrang busy po natin. Sa mga nagtatrabaho, sa mga nagnenegosyo. Siyempre, sa mga estudyante rin kasi nag-aaral yan mga yan. ba? Diba? So, a lot of things. There are things that we have to do But but beyond that but beyond that there is the ultimate goal of reaching out to a hurting and dying world with the love of Jesus Christ. At yan po yung lesson na ipinakita po sa atin ng story. Pwede naman Pwede naman na doon na lang siya sa opisina niya. Kasi lunch time naman yun eh. Yun na nga lang yung time niya para makakain eh. Pero bagkos, ang ginagawa po niya ay nagkakandak siya ng Bible study. From their office papunta doon sa kulungan or correctional institution. Look at the people beside you. Tignan mo yung katabi mo. Think about the people kaibigan mo, office mate mo, kasama mo sa trabaho, kasama mo sa negosyo, kapitbahay mo. There are the people na nakikita mo araw-araw. Na nangangailangan ng pagmamahal ng Diyos at ng pagmamahal ng kapwa. There are people na nakikita mo every week na nangailangan ng concern ng kalinga. Have you experienced this? Bago ka pumunta sa simbahan, ang bigat-bigat ng pakiramdam mo for some reason. And then papunta ka pa lang dito, nakita mo na yung mga usher. Wala naman silang ginawa. Ginitian ka lang. Hindi pa nakontento, nginitian ka. Kinamayan ka pa. At hindi pa nakontento, kinamayan ka. Hinag ka pa. Ano yung ma-feel mo? Ano yung mararamdaman mo? Di ba parang yung bigat ng pakiramdam mo bago ka pumunta dito ay gumagaan. Kasi alam mo, that there are people that who cares for you. Hindi man niya alam kung ano yung pangangailangan mo. Pero because of that action, because of that things na ginawa ng taong yon, ay naibsan yung bigat. O hindi man naibsan, nabawasan, gumaan yung bigat na nararamdaman mo. At alam niyo po ang pinakamahalaga? There are many people na kailangan o na nangangailangan na makarinig ng salita ng ating Panginoon. Let us focus on those people. Because these things are God's way of for preparing us for good works. In conclusion po, Madalas po natin itong naririnig. Bata pa lang ako, naririnig ko na ito. Life is so short. Mm. Di ba? Narinig din niya. Life is short. Agree ba kayo? Madalas ko naririnig yan. Actually, may kanta pa nga yan, di ba? Alam niyo yung kanta niyan? If life is so short, di ba? Bata pa lang ako kasi noon. Kung ano man 'yung bagay na magagawa mo na ngayon. Anumang action na pwede mo nang gawin ngayon na tama, mabuti, gawin mo na kapatid. 'Wag mo nang ipagpabukas pa. Gawin mo na ngayon. Sabi mo sa katabi mo, now na. Gawin mo na. Kasi hindi natin alam ang bukas. Hindi natin hawak yung buhay natin. God gave us life today so that we can live for him. Binigyan tayo ng buhay ng Diyos para tayo'y mamuhay sa kanya. We are here to contribute. Merong kang bahagi meron kang gagawin. Hindi ka lamang taga-consume. O hindi ka lamang taga-upo sa kinaupuan mo ngayon. You need to contribute. You need to be a blessing to someone else. Minsan kasi tinitignan natin yung blessing yung malaking blessing. Ba't kagaya na example na sinabi ko sa inyo kanina, ako po kasi na-experience ko po yan. And I remember yung na-share po sa akin ni Brother Nelson, kansino ah, hindi apelo. Dalawa kasi yung Nelson dito. Alam niyo po, the reason why napunta sila dito sa church o siya mismo, kasi there is one person na pagpunta pa lamang niya dito, papasok pa lamang daw po siya dito, ay naramdaman na po niya that He is welcome in this church. Naramdaman niya yung pag-ibig, yung pagmamahal na meron na church na ito. And have you ever experienced that? Naranasan niyo na rin po ba ya? yung bagay na yan. Ako po, naranasan ko na po yan. Marami po mga tao sa church po na ito ang naging bahagi ng aking, o naging, naging kabahagi na aking journey. Kung saan man ako naroon ngayon. And I'm forever thankful for those people. And I would like to say thank you. For those people na naging kabahagi ko sa journey na ito. Kung hindi dahil sa ginawa nilang action, sa pagpapakita nila ng good works even in my worst. Wala po ako ngayon sa harapan niyo. Marami na pong pagkakataon, I want to give up. Sabi ko, Lord, nakakapagod na. Nakakapagod na mag-serve sa'yo. Parang wala naman nangyayari. Pero akala lang po natin, wala. Sabi mo nga sa katabi mo, akala mo lang wala. Pero meron merong gagawin ang Diyos sa ating mga buhay. Amen? Kaya pag-uwi ninyo, pasalamatan yung mga tao naging kabahagi o nakitaan nyo ng action, good works, na, na, ipinadama sa inyo, o kung nandito man sila ngayon, why don't, why don't you say thank you after this worship service? why don't you feel o iparamdam mo sa kanila, sa kanya? In return, dun sa good works na ipinakita niya sa'yo o ginawa niya, action na ginawa niya para sa'yo. And I know this morning, meron po tayong guests. Pwede po ba natin silang patayuin? Yung mga first time po na naka-attend, we would like to Ask them to please stand up. Sige po, tayo lang po kayo. O, basahin ko na po yung pangalan para wag hindi po kayo mahiyang tumayo. Si Francesca Canceran. Ayan. Isa po siyang kabataan, nandito sa baba. Si Waden Yard Ramirez. Ayan, isa din kabataan. Si Darlene Jemima correct me if I'm wrong, ha? Lee Hoss? Lee Goss. kabataan din po. Sige, pwede na kayong umupo. So sa mga guests po namin ngayong umaga pong ito, if this is your first time na naka-attend sa ganitong gawain o dito sa church, this is your first time, and you are not yet a christian can you just close your eyes for a moment i just want you to know that god made you with a purpose sa mga nakakilala naman na sa panginoon na naririto ngayon? We are to know Him and live for Him. Hindi lamang kilala natin ng Panginoon. Kinakailangang nabubuhay tayo, namumuhay tayo sa Kanya, sa kalooban niya, sa nais niya. He is our God. Siya ang ating Diyos. Subalit, dahil sa ating mga kasalanan, ay hindi po tayo makakalapit. Makalapit sa Kanya. So, magtiwala po tayo sa ating Panginoong Jesus. Because He died on the cross. In your place and mine. So that we can be forgiven. Para tayo patawarin at magkaroon ng reconciliation sa ating Diyos. Jesus rose from the dead and gave us the guarantee of an eternal life in heaven. Nakasama niya. He is our Savior. He is your Savior. And I want to pray for you and to invite Jesus in your heart today. Para lamang po sa mga guests, kung nagnanais kang tanggapin, kilalanin ang Panginoong Jesus, maari mong sundan ang maiksing panalangin na ito. You just need to close your eyes and think about Jesus Christ in you. If you want to raise your hands, just raise your hands. If you want to stand up, just stand up. And I want you to lead in a prayer of accepting Jesus Christ, our Lord and Savior. Panginoong Jesus, inaamin ko po na ka po ay makasalanan. Ako po ay namuhay ayon sa naisin at sariling kagustuhan ko. Patawarin mo po ako sa aking mga kasalanan. Simula sa oras na ito, ay pinapapasok kita at tinatanggap kita sa aking puso, sa aking buhay bilang Panginoon at tagapagligtas ko. Mula sa oras na ito, ikaw na po ang maghari sa buhay ko. At salamat sa kaligtasan na ipinagkaloob mo sa pangalan ni Yesus. Amen. For those naman po na matagal na nakakilala sa ating Panginoon, And if you are thinking right now na parang wala namang nangyayari or parang nagsiserve ka kay Lord na wala lang. Kapatid, you are made with a purpose. Marahil hindi mo lang ito nakikita kasi ang tinitignan mo yung big picture o yung mga malalaking bagay pero there are those small things na ginagawa mo na sa pamamagitan nun nagbibigay ka ng kaluguran sa ating Panginoon. I want also to pray for you and pray for yourself and speak to the Lord right now. Hallelujah. Lord, we thank you. Salamat sa pag-ibig mo, Panginoon, Lord God. Sa bawat isa sa amin, Panginoon. Lord, hindi po namin deserve, Panginoon. Hindi po namin deserve na malin mo kami because we are all sinners, Panginoon. Subalit, so, salamat, Panginoon, sa, sa buhay, Panginoon, na ibinigay mo Salamat na ikaw ay namatay sa krus. Upang kami tubusin sa aming mga kasalanan. Lord, bilang pagbabalik Panginoon ng biyayang ito ay hayaan mo at turuan mo kami Panginoon Lord God. Nagawin ang mga bagay na inihanda mo those good works na inihanda mo na gawin po namin, Panginoon. Maliit man ito o malaki, Panginoon, ay magampanan po namin, Panginoon, Lord God. Sa aming pang-araw-araw na buhay, Panginoon. Lord, salamat. Salamat, salamat, Panginoon, Lord God. Patuloy ka naming paglilingkuran, Panginoon. Ano man ang mangyari, Panginoon, Lord God. Dahil ito yung puso mo, Panginoon. This is your heart, Panginoon, Lord God. Ito yung nais mo, Panginoon, na gawin namin, Panginoon, Lord God. At inihanda mo na kami, Panginoon. You prepared us for good works, Lord God. Thank you. Thank you, Lord. In Jesus' name. Amen and amen. Palakpakan po natin ng panginoon.